Hello guys, welcome back to my channel. Welcome to RDM Designs. On this video na i-share ko sa inyo, possible na magkaroon tayo ng copyright claim sa ating mga videos na ginawa kahit na ito ay mga months ago na and kahit na gumamit tayo ng free music para dito. So yung i-share ko sa inyo is kung paano ba natin matatanggal yung copyright claim since claim lang naman ito. And advice kung paano ba natin to maiiwasan na hindi na lang tayo magkaroon ng copyright claim sa mga free music na ginagamit natin. Let's watch this guys. Ayun, so ngayon na nga lang ako nakareceive ng email from YouTube guys. Pero nakakalungkot about pa to sa copyright claim. Ang sabi nga dito ay a copyright claim was created for content in Popstar Royalty Sarah G as she performs Dance Monkey on ASAP natin to April 4, 2021. Bakit ba nangyari ito? Yung video ko po na ito is nagsasalita po ako rito and then meron akong mga design na ginamit. Ginawa ko po ito using a Filmmaker. So basahin muna natin yung email ni YouTube. Ang sabi nga dito ay a copyright owner using content ID has claimed some material in your video. Your video is live and the visibility settings you selected remain applied to it. But it is now either being monetized by the copyright owner or they have chosen to receive analytics about it. This is not a copyright strike. This claim does not affect your account status. Ang video title nga nung video ko na ginawa is ito. And ito nga yung copyrighted content, yung title ng music is This Moment. Claim daw siya ni Sound Vault Limited. Ang next step dito is, if there are no problems, you don't need to take any action and you don't need to delete your video. If something went wrong and the copyright owner of our system made a mistake, we have a dispute process. Only use it if you're confident you have the rights to use all the content in your video. And then, ang sabi nga dito is, you can also remove the claimed content using studio's editing tools. So, naka-encounter naman ako ng ganito guys, naaayos naman siya, pero na-curious lang ako. So, binalikan ko tong video na to. Punta tayo sa YouTube ko muna. I-open natin yung YouTube app. Then, hanapin natin tong video na to. Dahil nga delikadong magkaroon ng mga copyright claim, maingat tayo sa paggawa ng mga video natin. So, yung ginagamit natin ay free music lagi. So, itong nangyari na to sa akin, dito sa isang video ko, is patunay lang na kahit talaga gumamit tayo ng free music, hindi ito guarantee na magiging, hindi tayo pwedeng magkaroon ng copyright claim in the near future. Kasi depende pa nga rin siya dun sa owner ng music kung balak niyang i-monetize or something yun na hindi na siya maging free sa mga susunod na panahon. So, wala tayong magagawa kapag nangyari yun. So, punta tayo dito sa videos ko, your channel. Hanapin natin yung video na yun. Tingnan natin kung ano na yung sa description, feeling ko may nadagdag eh. Kasi nung ginamit ko siya before, talagang free siya. Wala nga siyang attribution na nakalagay eh, pero nilagay ko pa rin. Alam ko yung title ng music. So, nasaan na siya? Sarah G. Sarah G yun eh. So, ito. Guys, watching the ASAP natin to today, April 4, 2021. Once again, happy Easter. PM Designs. So, ganyan siya. May voiceover ko siya, then may music siya. Tingnan natin kung ano ngayon yung nadagdag sa description niya since na may nag-claim na nga nitong kanta. Before kasi wala talaga tong attribute sa inyo later. So ngayon nagkaroon na siya ng ganito. So ang sabi nga dito ay music in this video. Song, this moment, artist na siya. So binalikan ko yung Filmmaker ko mismo na material na ginamit para dito sa video na to. Nag-double check ako kay Filmmaker. Dito pa kasi hindi ko pa siya nade-delete eh. So, ito siya. So, ito siya. This moment. April 4 ko talaga to ginawa. Itong video na to. So, kung pupunta tayo dito sa music, nandito kasi siya eh. Alam ko, nandito siya sa vlog. So, kung mapapansin nyo, itong
Yung katulad yan, kapag ginamit mo yung kantang yan, magigive ka ng credit, diba? So, ikakopy mo yan. Yan, kakopy mo yan. Ilalagay mo yun sa video description ng video mo nga. So, yung this moment, sana siya? Ito siya eh. Ayan, wala talaga siyang any attribution dito. So, ibig sabihin, kahit gumamit tayo ng mga free music from Filmmaker or either Kinemaster or kahit saan, possible na may mag-claim sa mga sa mga free music na ginamit. So, anong mas safe? Magsalita na lang tayo, mag-voice over na lang tayo dun sa mga video natin nang hindi na tayo gagamit ang free music. Siguro much better yun kasi nakakatakot din eh. Bigla na lang tayo magkaka-claim. Or it's either gamit tayo ng mga free music from YouTube mismo. Pero ang sinasabi kasi nila, possible pa rin na magkaroon tayo ng claim doon balang araw. Pwedeng ma-reuse content naman tayo doon kasi nga maraming YouTuber ang pwedeng gumamit ng free music na yun. Ayan, no? So ganyan lang siya, guys. I'm sorry, hindi ito, guys. Hindi ito. Saan na siya? Ito. Are you guys watching that? Pag naman tayong dumaldal at marami naman tayong nasasabi na spill, siguro yun na lang yung mas safe. Huwag na lang tayo maglagay ng music sa ating mga video para mas safe tayo. Anyway, we will try to solve this. Ang gamit lang natin ngayon ay mobile phone. Try natin tong view options. Kasi usually pag ganito, tinatanggal na lang natin yung kiniklaim na part. So kung matatanggalan ng music lahat, wala tayong magagawa. Para wala tayong copyright claim. Ayan, tingnan natin kung ano yung magiging options dito. Ayan, itatry nga natin i-click tong view options na to. And pag clinic natin yan, mapupunta tayo dito sa YouTube Creator Studio. Kung saan, pwede natin maayos tong claim na to. Para wala nang maging kaguluhan dun sa video natin. Kasi sayang naman kung i-delete natin siya. So, ayan, ang gamit natin dito ay mobile po lang. Nasa YouTube Studio po tayo. And then, makikita nga natin dito yung naging copyright, summary, and status. Ang sabi naman dito is, ang channel natin ay hindi naman daw affected. Sabi nga dito ay not affected. The content ID claim on your video doesn't affect your channel. This is not a copyright strike nga. At visible pa rin naman yung video natin to public. Yun nga lang, kung nagmo-monetize na kayo, ineligible na tong video na to. So, even though you're not in the YouTube Partner Program, yun, hindi pa rin kayo magiging eligible na mag-monetize ito sa video na to balang araw. Ang sabi nga dito ay, video cannot be monetized, add revenue paid to copyright owner. So, kung sakaling monetize na kayo yung ads para dito sa video na to, ay mapupunta daw dun sa copyright owner. So, yung video natin ay hanggang 1 minute and 15 seconds buong video yung kiniklaim. Kasi nga, yung haba ng kanta natin na ginamit naman talaga natin before, aminado tayo doon. Kasi nga, free naman siya, wala kang any attribution na nakalagay doon. So, dito, nandito yung select action. Ang sabi dito ay, copyright owners nga is Sound Vault Limited on behalf of Frequency. So, dito pwede tayong, pwede nating ma-replace yung song. Or, pwede nating i-mute yung song. So, i-mute na lang natin yung song by clicking the mute button. And then, ang sabi nga dito ay, mute all sounds when song play. Remove all sound in your video while claim songs plays. This option is usually faster and more likely to remove the claim. And then, itong isang option is mute song only, remove the claim song only, keeping the rest of the sound. This option usually takes longer and might not work if the song is hard to remove. So, itry muna natin itong mute song only. Kasi kapag minute natin yung all sound, pati yung voiceover natin ay mawawala. So, for the meantime, i-click natin itong
mute song only. Pa siya. So, i-click na natin to mute song only, then click continue. Sabi dito ay, this process might take a while if we're able to mute the copyrighted song will update by any viewing or monetization restrictions on your video. The video will remain in its current state unless this process is complete. Click na natin yung mute. Nakapag-mute na rin ako before. Usually, mabilis lang naman siya. Nakapag-try na rin ako mag-trim. Depende kung gaano katagal nila bago maayos. So, ayan. Mute song. Processing video na siya. So, medyo matagal po yan. Sabi nga dito ay, ayan. I-close na muna natin siya. I-X natin. And then, balikan na lang natin yung video later. Ayan. Yung restrictions niya ay checking na siya. Kanina yan ay copyright claim. And then, automatically save na siya. Ayan, hindi na natin siya kailangang i-save. Balik tayo sa youtube.com. Manage videos. Tingnan natin sa dashboard kung by now mayroon pa rin tayong claim. Makikita naman natin yan dito sa dashboard. Tingnan natin kung may claim pa din tayo. This video has no copyright issue. So, possible na baka ina-update na ni YouTube to. Check back na lang natin later. So, again, kahit free yung isang music na ginagamit natin, hindi ito guarantee na balang araw ay hindi tayo magkakaroon ng claim kung gusto na siyang i-claim ng owner ng music na ginamit natin kahit free siya. So, much better siguro na wag na lang tayong gumamit ng music. Magdadaktak na lang tayo. Daan na lang natin sa kakakuda natin. Toto-totong voice over na lang tayo. Hanapin nga natin kung meron pa rin tayong claim. April 8 yun eh. April 8. So makikita naman natin dito kung may claim pa tayo or wala na. Ito siya. So kung makikita natin dito, checking na siya. So kanina, ang nandyan is copyright claim. So, ngayon, processing na ulit siya. Ayan. Check back natin ulit later. Ayan, and eto po, wala na nga siyang claim ngayon. So, none na siya. Ito yung video natin. Kanina, meron siyang copyright claim. Kung i-open natin yung mismong video, ano ba makikita natin? So, i-open natin yung description niya. Ayan, wala na yung music in this video. So, kanila na yung kanta nila. Char. And malamang kapag i-play natin yung video. At dahil nga, trinay natin i-play ulit yung video. So, nandito pa rin yung music. So, hindi pa siya nagtitake effect na totally na mawala. And ayun nga. Makikita naman natin kasi mismo dito kapag nandito tayo sa YouTube Studio kung mayroong, di ba, nakikita nyo yung visibility niyan public. And then, kung may restrictions, kanina nakikita natin dito is copyright claim. So, ngayon, none na po siya. So, ibig sabihin guys, mas safe na mag-voiceover na lang tayo ng bongga sa ating mga content na ginagawa. Kasi kapag gumamit tayo ng mga free music na yan, balang araw, pwede pa rin i-claim ng mga owners yan. At wala tayong magagawa doon. Kung may katanungan kayo guys, or say, sa nangyari sa akin, just comment down. Ayan. So, let's better be safe guys. Possible, hanggat maaari, wag na lang siguro tayo maglagay yung mga music na yan. Kung marami naman yung sinabi natin sa ating mga voiceover, baka enough na yun. Ayan. Kasi kung gusto pa rin naman nilang panoorin yung video natin, kahit wala tayong mga magagandang music, possible naman siguro yun. Ayan lang guys, and thank you for watching guys.